Bato, Walas, Chorbalu. Ayan, grabe napakalawak ng kanilang kapaligiran. Walang katao-tao, napakatahimik. So ngayon, pabalik na kami. Kasi kanina may mga unggoy din dun sa kabila. Uy, Diyos ko, si Madam Wilma. Alam mo rin, nagsiselfie pa rin, Diyos ko. Ay, siya, nagsiselfie pa rin siya doon. Ayan. Ayan yung mga bato-bato, malalaking mga bato-bato. Ayan. Grabe ang init nito, guys. Sobrang init. Ayan. Pero maganda siya. Pero grabe ang init talaga niya. Hindi mo matiis. Hindi mo matiis yung kanyang kainitan. Ayan. Kanina may mga unggoy doon. Ngayon, pabalik na kami. Hoy, madam! Ano ba, iiwan ba kita? Pababa na tayo, guys. Kasi kami lang dito. Parang nakakatakot naman. Yung dalawa namin kasama, ayun, bumaba na. Nauna na sila. Ito pala sila, nakaupo. Ayan. Bye-bye dairy farm na tayo. Ayun na naman siya. Maganda nga yun eh. Hindi naman to selfie. Ano lang to? Video. Naka-vlog to. Bye guys!